naman sa cellphone mo. Yung taga. Enjoying a bath time. Baga. Ito kita silahan to. Ito pa namin. Basta na lang. Kailangan kasi sa busuan. Alam niyo ba yung sa taas? One. Yep. Enjoying a bath time. Nakapuntong sa dahon. One. Yep. Enjoying a bath time. They're so cute. Nakapuntong sa dahon. One. Yep. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakapuntong. Nakapuntong sa dahon. One. Yep. Enjoying a bath time.
Nakatungtong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Meron pa doon. Kapin ko. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Meron pa doon. Kapin ko. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Meron pa doon. Kapin ko. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Meron pa doon. Kapin ko. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one. Ah.
Yep. Oh. Enjoying a bath time. Nakapuntong sa dahon. Oh. One. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Meron pa doon. Nakapuntong. Nakapuntong sa dahon. Oh. One. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Nakapuntong. Nakapuntong sa dahon. Oh. One. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Nakapuntong sa dahon. Oh. One. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time.
enjoying a bath time. Yep. Enjoying a bath time. One. Yep. Enjoying a bath time. One. Yep. Enjoying a bath time. Yep. Enjoying a bath time.
po. Nakatungtong sa dahon. Oh. One. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Nakatungtong sa dahon. Oh. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Enjoying a bath time. Yep. Enjoying a bath time.
Yep. Oh. Enjoying a bath time. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Yep. Enjoying a bath time. Yep. Enjoying a bath time.
Enjoying a bath time. Enjoying a bath time. Yan mo pa naman. Ano? Pinipapit mo ito. Wala ka makinig sa kanya. Enjoying a bath time.
time. Yep. Enjoying a bus time. Yep. Enjoying a bus time. Yep. Enjoying a bus time.
bath time. Yep. Enjoying a bath time. Enjoying a bath time. Enjoying a bath time. Yep. Enjoying a bath time.
Nakapungkong sa dahon. One. Ah. Enjoying a bath time. Nakapungkong sa dahon. One. Ah. Yep. Enjoying a bath time. One. Ah. Yep. Enjoying a bath time. Nakapungkong sa dahon. One. Ah. Yep. Enjoying a bath time. Nakapungkong sa dahon. One. Ah.
a bath time. Meron pa doon. Nakapunto. Nakapuntong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Enjoying a bath time. So cute. Meron pa doon. Nakapunto. Nakapuntong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. So cute. Meron pa doon. Nakapunto. Nakapuntong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time. So cute. Meron pa doon. Nakapunto. Nakapuntong sa dahon. Oh. This one. Ah. Yep. Oh. Enjoying a bath time.
about time? Oh, ah, yep. Oh, enjoying about time. Oh, this one. Ah, yep. Oh, enjoying about time. So cute. Oh, this one. Ah, yep. Oh, enjoying about time. So cute. Oh, this one. Ah, yep. Oh, enjoying about time. So cute.
Nakiray? Nakiray? Okay pa siya. You'll never satisfy. This one? No, I try. Ini dati ya tablet tadi. Oo, Yep. data. Oh. Enjoying a bath time. Yatan? They're so cute. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo. Ganyan. Labis kong dinamdam, pag-ibig ko'y bigo. Ganun. Lucy Warren and I will go to Roshan Rohan Vlog. I will give you a moderator. Thank you for coming, Sisi Koi, and thank you for coming, Kubi and Ramin. Oh. Enjoying a bath time. Shout out for 2 million in the house. Okay ba siya? Anak mo naman pumunta. This one? Ang mga kita dyan, di mo makita. So, dito kang i-click mo lang dyan na ganda. I-click mo lang basta. Daro mo rin po i-strip mo. Oh. Adati ad moderator ko na. Ay, ada moderator na dito kita sa lugar. Mag-pin ka rin sa Enjoying a YouTube bath mga time. like. Like my pin. So, nakapin na kita ba? Mag-moderator ka, click mo lang yung mga moderator. Hanggang makaklik dyan. Nalive na kasi din dati, yun na kalimutan ka. Mga screencast kami, nasa ako mo ito dyan, cellphone. Yes. Medyo live cast, magaling ka pinigan. Reply na. Yep. Oh. Oh. Time. Hindi, tatlo kasi tinanagan. Nagtsatsaga sa gara mga kita. Sana maraming times. Sana wala nang password. Oh, naku ako. Oh. Musin ka rin. This one? 96. Mabay nag-charge sa tablet. Kasi charge na siya. Mabilis to. Kasi may baterya na ito. Ginagamit ni Manila ito hindi. Yep. Dati may ano na ito. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute.
Kaya mo. Meron pa doon. Nakatungkong. Nakatungkong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. Isa. Oh. Sinapin. May kapilyan, may kapilyan. Enjoying a bath time. Ang sarap na tapos yan. Ay, dati patak din. Di ba lain na tukul. Mapapatuloy sa kastoy. Pagkatapos, mabina. Ito ni Chinese nga po. Jangan mo kasi Kastoy. Pakastan. Pakastoy. No. Pangingis. No. No, no. Ay, anak mo. Galit ang bibuya dati. Lis-lis mo lang gawin. May sarang tira. Panapin ko. Adi, ani. Itatry ko mga rabbit another na account dito. Ay, ito itigayan tagamit ko dito mga Simba. Ano mo, nalipatan mo kung kayaan. Adi. Minakon data? Minakon data? Yep. Amo nga sukatan tamin akon minakon. Masakon Oh. mo. Enjoying a bath time. Dating yung itil. Hanggang mga balin dapat sa So cute. yeah, mga katiman ko pa eh. Chip. Eh nalakalan, jay adati ko na jay. Meron pa doon. Nakatungkong. Data Samsung. Oh. Samsung. Agkita tanto yung Mustafa kinalak. This one? Ah. Ang hangin sa sabi Manila, kita ang sa. Yep. Oh. Enjoying a bath time. Nabayag lang sa sa. Yara may dati barong ako na ikabil ko ni ang silang. Ayun na kanya ko sa They're so cute. kaya sa pinakaapon niya. Updating mo ka na handa na sa. So nalagit ko nga kuha, may kadol ko niya mo nga pa. Tapos, pinakaya na nakabisado pa March. Meron pa doon. 1966. Hindi ako. Oh. Tapos, masabi ko mag-google ko na, nawag i-google. Oh. Tiniraan mo na. Tiniraan mismo. Google ako na. This one? Ang identity Google. Ah. YouTuber na kami sa connected damit namin. Wala. Oh. Enjoying a bath time. Notay mo kasi yung So video. cute. Na ganun. Bre, o dia pinakamadama nga wife ang iPhone. Tapos, ang tig-tig sa dyan, pipindutan na tiba ba? Nagtigye, magkikita dyan wiring na. Meron pa doon. Pero mga ito, nag-block mo to. Ah? Wala, napudot kami. Nakatungkong sa dahon. Oh.
one. Ah, Sino sila ito? yep. Dati ni kambal dito. Dati ni kambal. Oh, Ay, dati kayo ni kambal siya. enjoying a bath time. Dati siya sa dati. They're so cute. Oh, Si, ito ang nakalitra. yep. Oh, enjoying a bath time. Siya, kami thank you. Zero. Really, something else, actually. Ngayon, sinupatan na. Pwede ko din. Hindi ko lang sa'yo. Sa'yo. Oh, May Fernando po mo kami. this one. Oh, kasi sa bahay. Ah, yep. Oh, enjoying a bath time. Sino ka kami? They're so cute. Kaso ito siya. Meron pa doon. Siya. Nakatungtong sa dahon. Oh, one. Ah, Yes, it's me. Confirmation for you. they're so cute. Wala dito yung nagpag-dito yung mga information ko kaya na sa ito. Basta riyan, no? Connect lang. Na-upload ako na. Pagkarabang kay Simba. Confirmation na banyo. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh, this one. Ah, yep. Oh, Kung marami mo. enjoying a bath time. They're so
so cute. Yeah. Semua pero terlupa. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh, oh. This one? Ah, Sana sila kaibigan. yep. It's a lupus. Oh. Enjoying a bath time. Umar sila. They're so cute. Reply ka lang. Kumusta ka naman? Meron pa doon. Nakatungtong. Sabi pag communicate. Oh, oh. This one? Ah, yep. It's a lupus. Oh. Oh. Ayaw niya na. Enjoying a bath time. Ayaw niya na. This already exists ka na. This account already exists on your device. So that means already for you. They're so cute. Ano naman natin. Labi mo ito. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh, oh. This one? Ah, yep. It's a lupus. Yung score Oh. Nabit. Enjoying a bath time. Kaman ka lang nabit ito. Kaman. Ayos ko lang. They're so cute. Igisa mo. Ano? Para sinigang, ikati ko. Meron pa doon. Nakatungtong. Kitaan mo, limunan pa sila ka gabi. Ikabin mo ni Kwa. Oras sila ka kalaman sa'yo. Kasi pinagpunta mo lang. Ha? This one? Ada sibuyas nilatan kila dati ka. Kitaan na ka pala. Yep. It's a lupus. Oh. Enjoying a bath time. Naluto data ka. They're so cute.
Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. A lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. A lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. A lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. A lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one?
Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Nikat kay YouTube na dati tablet mo na isa. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh, oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh, oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakatungtong. Mga paksi data. Nakatungtong sa dahon. Oh, oh. Pusi. Gisam lang mo. Isa to si This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh, oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time.
sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. Ayan, tapos pinipigit. They're so cute. Ayan, asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Ayan, asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Ayan, asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Ayan, asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah.
Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla.
Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Enjoying a bath time. Sa usis na. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. This one? Ah. Yep, it's the lupus. Oh. Enjoying a bath time. Ano nga ka? They're so cute. Sa usis na. Meron pa doon. Nakatungtong sa dahon. This one? Ah. Yep, it's the lupus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Sa usis na. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. This one? Ah. Yep, it's the lupus. Oh. Enjoying a bath time. They're so cute. Sa usis na. Meron pa doon. Nakatungtong. This one? Ah. Yep, the lupus. Oh. Enjoying a bath time.
I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Kung may kinabuhay siya, napapalaki ng dahon. Di ba yan yung lotus? Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Kung may kinabuhay siya, napapalaki ng dahon. Di ba yan yung lotus? Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. The lotus. Oh. Enjoying a bath time. I'm so cute. Asawa sa isla. Meron pa doon. Nakatungtong. Nakatungtong sa dahon. Oh. This one? Ah. Kung may kinabuhay siya, napapalaki ng dahon. Di ba yan yung lotus? Yep. The lotus. Ikaw kumatibasi, mantika na data sa ako, pagburag ka data sinigang. Enjoying a bath time. Buwan basi. Napupang naman basi. I'm so cute. Asawa sa isla.
Buwan, basit na. Ano rin pa doon? Nakapunto. Nakapuntong sa dahon. Oh. This one? Ah. Yep. Ang lotus. Oh. Enjoying a bath time. Kapag na pulos na nag-PPM. Ano pa yung pulos na PPM? Ah. Ano rin pa doon? Yeah. Nakapunto. Ang busis naman ulay. Oh. Baka dyan may isang cellphone na dyan gana. Ah. Nagkaro naman, tadi naman lang ko. Yep. Ang lotus. Oh. Ngalab. Enjoying a Ngalab bath isa. time. They're so cute. Ah. Ada something wrong ano kasi diyan. Ito nagpiksa mo tama na ngayon oh. Mangloko pa ilaan. Ano rin pa doon? Nakapunto. Nakapuntong sa dahon. Oh. This one? Ura di tawag ko tibo pala na handa nga dito pili kan cancel na. Yep. Ang lotus. Hindi ka mo no sino katrabaho handa nga taga mamatinggan. Enjoying a bath time. Taga trabaho na. Nigig. They're so cute. Nagpisa mo tama na ngayon hindi pala pinagtripan ng cellphone ni Manolo. Ah. Ano rin pa doon? Tapos tata di cellphone na nakita data. Inusar na diya nga nagtawag-tawag ng idi taw tinawaga game. Medyo madito ulo na. Madama kaya tumawag ka dati trabaho ko na idi na timulay baga na trabaho na. Hindi kuan. Tinawagak, adan sa tawagak sa kada kumat sa lubsong ko. Madi ulo na, madama trabaho may kunanan. Enjoying a bath time. Mag-connect to wifi dati ito kuan niya. They're so cute. Madida, sa lubsong ko, mag-connect mo. Dati mo awan. Awan. Ano rin pa doon? Nakapunto. Nagkaro lang ito. Apa na adya message ko, tatay, nag-on itikwa, apan nala in-like, nga hanam aglalike, tikas niya diya. This
one. Ah, Aja message ko kanya na di sa, ani? Kanya? Nindot-nindot eh. yep. Sa lotus. Oh. Sabali mo tindot. Wala naman. So, katut. Madi. Enjoying a bath time. Hindi tatay, naglukat, in panala, in like, ilalay na ka, maglalay deti ko, iti message na kas dyan. Amoy baga nga naalo kami na silpo na siya. Yung klaro yung chat na nga, isun. Meron pa doon. Ang nga nag-reply yan ti chat ko so kanya na di Sabado ka. Di pa nila in like ka na may lalay ko yan. Oh. This one. Ah, Awan naka 4 hours ago nung hindi nag-online yep. na pa na in like. Oh. Baka iso di yan nga ro. Enjoying a bath time. Nung natawagan iso na iti kuwalo ka. Cancel na. Super. They're so cute. Ano makapunta. Mo nga kanya dan. Gan ano dan. Mhm. Nakapungtong sa dahon. Oh, oh. This one. Ah. Yep. Sa lotus. Oh. Wow. Enjoying a bath time. Kumanipod pa idi ko da pwede They're so Friday sa tirabi. Friday tirabi. Friday iti aldaw. Last nga PM na kanya gamin na ko. Ano na? Friday iti aldaw 11:15. nakapungtong sa dahon. Oh, oh. Diya ti last na niya. Awa mo YouTube This mo. one. Ah. Ito nga po. Yep. Duwada pa eh. Di na nagpo makipag-communicate. Enjoying a bath time. Niya nga iti kukunday dyan. Kukunada 4 days la trabaho da. So, ako na. Ano kaya? Mirin mo. Ay, may kuha mo siya. Kapatatawa na dyan kuha. Amo nakadayo mo, nakaparpar si banbantay mo, maawaman manumot ti balbalay. Meron pa doon. Nakapungtong. Nakapungtong sa dahon. Oh, Manmanot ti balbalay kami dyan. Tapos yung dalan na ngay ke nasangak. This one. Nakapukpukawan ti sil. Nakasipukpukawan ti silpon dari mordagayam kayong ti rabii. Yep. Oh. Ke. Tata ko na, baka sika mo na kinaulang mo, din ang muna yung kabilang ta silpon. Kunak kanya na, so napukaw mo mo, din mo ano na pa, naiwagat mo, din na pa na yung nagmamamaman.
Kuna, nang nanggapwan nyo, ginunong kay lang arudon, nagwalang kay larabi, gayam, kuna, di bima ba di jay, agmumuryot kaya, di nakadanon niya balay. Awan silpon na, agmumuryot, tapos kuna, ibaga kanya na nga, aglagin ka di tayan ti silpon ni Jimuel, kung naganan i-delete mo di jay nagan i-delete mo jay misis mo kanya kano maikat di ko ijay ko na tata ang ko mo password ko na madamdam matiti in-on na nakagatag ang SIM card na may sa inusar na di cellphone nga di baro tatahan na ngay nga amot agion tawang mga rode may sa nga cellphone na ag-connect ti Google na po, mahal na nga mayroon ipanan sa impa open ijay ilitad sa bali ti cellphone katan kusang na i-download amin. Nulukatam mo awan-awan ti apps na ti cellphone, blanco tata. Tata nangyari na panain pare open ijay ile, nagbayad pa yung ti 800. So cute. Naka-online mo, nakapasok mo dyan ti account na, dyan mo na no, pwede naka-sign in. Irritated. Maditimudi na. Tapos dijay, ang kami nagtungtungtung nagmamamam sa sakalang nakitungtung isuna, idi tirabiin na ngam naturog. Nakatungtong sa dahon. Tinawagan na, pero tinurugan na malag. Tapos nasipsip nga, siguro na ipa-indal yung cellphone. Kalangan nga, buya ka niya nasipsip nga, dinibdap ko. Tapos, nagchat-latan nga ko na nangay ka. Dakto'y bagyon ko na mo. Kaya lang matikwa mo. Enjoying about time. Inom dagami nga inom, minalang. Diyos ko, pakawanan na. Tapos no anawa ibagang may ket. Ang madawdawatan ni gatang ko inom magpuna na. Aray ko. Sabi idi nagmanas-manas man ijayan matayak san. Ne problema pa yung matay ka uminom kamot. Puna. Anawa anda ka nang uminom to agmanas-manas amin nga mamanasan. Sa kaagtik sa matay ka. Elakon. Nakatungtong sa dahon. Nagadung. Ay, kalkalpas. Nagadupay nga ririn ako na. Ay na, nagadung nga ririn ko na dyan mo sa ramida. Amo na yun na ng sakit to ulo. May karugan. Yep. Mupayan nga niya tinaknakandan niya. Enjoying about time. Taday kinasarita dan sa mo isudan nga awan ti trabaho da ijayin ganun. Kisumot, alangan nga di da simalo ka da kakadwada ka damo pang pamilya da. Nagpiksa tama dan niya. Meron pa doon. Depende ang niya ngay agtrabaho da nga ron ang diretso. Tapos aw matikuan. Swan? Awan. Yep. Aw mo ti pambaling ko pampuntakan gamin no si asawa na ni Gig ngay ket. Awan sama di nagilyan di asawa na di nga ni kuwa. Aw mo ti kontak ko di Gig na di ni Gig. Kaya damdaman ko ni kapitanan, aw mo tinti ko ni kapitanan. Iya,
Kisi-kisi. Nakapungtong sa dahon. Ay, agulaw gagamay. Aray ko. Swan? Sa agriring ako nanan eh. Ah. Dato silpo nalaglagan, may palay na pukaw. Kat pinukaw mo mag-ita. Ang kagriri ako, nagpadayta ka, nag-Pilipinas lang data, nabak ko lang mo data ko. Ang mga nagkapo dito'y data ko na. Enjoy ang bata. Agree. Agree na lag ang ano, kastil. Bakala kapitan. I'm so cute. Makakupang. Kadamot ti ko na dato hindi nan anong na ayaw mo talaga ti tablet awam mo ti may ti apps na nga dulo na delete na ayaw mo ta. Meron pa doon. Apunto. Sa bali pa'y format nan dato yung tablet hindi mo sila katamli. Oh. Swan? Yung pa'y sublik dito na kita tablet na iska yan ang mas usap. Tama usap ko yung channel ko kung nabali-baliwan mo ti ko. Yep. Format na nawanan din format ko nagdulo. Enjoy ang bath time. I'm so cute. Kaya data ba ba? May ina. Kanya mo ng ano magamesa? Meron pa doon. Ito kaya. Nakapungtong sa dahon. Oh. Swan? Ah. Damo ti ko na. Yep. Ang lotus. Oh. Pasti ba yun isa? Enjoy ang bath time. Sa balik dia baliayo. Sa balik ng format mo. Yung sa bawat, yung sinulit ko yun. Dato. Ano mati. Nakapa ako ni. Ano yung naditikon may sabuan mo. Nakatulog ko. Nakapungtong sa dahon. Oh. Sana ulang. Wala ka connected. Nakachannel ko. Swan? Ah. Ay na apple gibiyagan. Ay kadida niya agnak-nakan. Yep. Ang lotus. Oh. Isupay. Enjoy ang bath time. Romaniri naman minsan may mabuspuso ra kasi nga ay ino. Nalipo din nagtrabaho ijay sa Bagyo. Kawanan na kami unang So mapapatan. cute. Mo aglalo no at nakainom na nagadunga. Kuna ugali lang itikwa, tinaganan, basta ano kas pagarigan may kamkama nga kung ano dakkel nga talaga nga adjustment ko na kung pinagdumaan na laon ko na. Kasi kati makibini na siya saan. Adya nga, hanay nga ma-i-adjust yung sarili na nga na ko na maki na ganun. Swan?
Nagdiyan isunat ti katugangan na kaslakas di o relatives ti katuga ay na kabagyan ti pakakas diyan na. Ano pa yung ma-i-adjust di bag nili sa ikom na. Kaya kung nabaybayag ka dito, hindi ka pala mo ugali dahil. Enjoying a bath time. Isupay. Kuna no kaspagarigan siyak mo tagyan ti subidan siyak mo agad just on ti naganak mo kuna. Kasta mo kita. Kuna kanya. Nakin maisa. Tapos, kuna, ajay naganan, mumaminsan kami. Lagyan mo bayaw ko pa iso na bayag da nga na ikamang. Ajay nga, adati pa iring danong ko nakam mo nga pansinan, tati ugali ti tao basta nakaka. No, sikat yan dati paninot na. Sikat ti agad just kinagpakumbaba. Awaton lata, makikas lang yung makibagay kalatan ko na. Ano panpansinan dagi taglalo dagi ta marites. Ay, matay ka. Kuna kanya. Nataamin ka dagi pansinan. Kuna kasta ang ano siya kagyan di ayan po dirti side mo. Enjoying a bath time. Hanan sa nga makwa. Hanan sa nga maala. Tapos no dati kaninanay nga rute ang pagpagad jay baka no awan isuna. Tapos nagtrabaho na jay gawang. Diba? O, una. Talaglo naman minsan ni nanay. Loko-loko na mo. Nagana minsan na minsan sa nanay nga. Naganakan anak ko jay baka. Ay na. Madijay mood nan sika. Sabalin. Ay nakasta nga talaga. Amot ako na. Maminsyon na lang ata. Maawang ka is halos isuna. Halos ang igurgur-igur na. Maluman nga pa nagapas ka ng tabaka. Kunak na masikin mo na. Ang mga garaw ni Papa nga ata. Bakam daitan. Kuna natin datalakay. Kuna. No, kwan. Handa nga kwan. Ganang. Handa pakialamanan. Bago kaslakas jay. Di bali ni nanay. Diyan ngayon maikwanan lang sa Enjoying a tutulong bath ko na ngam ni Papa. Takon na adjust nito galing bita ako na. Ngam hanak nga pagtagarian bata ngam no. Nagita silos kaugalian lang data among ni ugali ng Papa. Ngam kon so mo panpansin. Kapalalag na nga ron ni Mother mi apaya. Aray ko. Ada kasi na talaga ni Papa, ada silos na-mention ko makanya na daytan, amo mi ugali na ni Papa. So kami nga ikon ang dati ngay magpalanggwad ni Papang gamin. Kaya ngay no nabarte. No nabarte ka, hindi lakay ay umarngi matay silos na mutan. Ore baklak-lakay and bakbatutan. Adapay lang. First love, may forever ni Nita nga rod. Nga mamumi di ang ugali na. So, Enjoying a bath baliwala ka niya mo dito. Adamo dyan dito mga kawagis nga medyo sa bali ugali na handa kami nga mga amot ugali da. Amumi di jayo. Namin ano kay bagbaga kanya na di jayo. Ignore na latang. Tagamin digid bayaw ko nga duwa. Ako'y silos ka kanya na. May namin dan nga talaga. Yung handa lang agar-aramid mo timatia. Kuna, kayo kami, nabayag kayo dito ang sabsabali mo kami di kwayo. Di kayo mo ang muti maki kwa dito bakit tinlakay. No, dahil tati mapanpansin may sa agad. Agad-just kayo mo. Kuna kanyo nga ipairal. Data silos yun. Tanay minsan na talaga ni bayaw bani. Adakil ti silos ka kanya na yung kuna no data silos ba ya o anti pa panan na kanya yung data kuna gadjas kayo ipakita kayo mo data wayo ako hanga data lamay sa kuna mo kaya kuna mo nati ugali kuna kanya na awan iti babanja ka nga panunutan nagita
ako kahit Enjoying a bath sakit ulo ko time. na kanya ko gamit ki kaya tanda panunod para aligid. So yan adjust ko mo isar sarili So ako na kanya na numaminsan ay na amo aning iya pan aming taulom agamin. Ay siya mo tiburi-bura maka ay okay si sabana ko nak madik kaya nga manayong nanpay. Sakit ulo, bahala ka dito nga agad just. Kuna, nuksak, di ka, punanuto mo na ta sitwasyon mo, kin sitwasyon ko, mas pagarigan, baliktadon ta sitwasyon, siya ka data pudir nila, the mother mo, ta sikat na datoy. Parehas. Oh. Naarog ka na. Yan mo, nakasaan mo. Ah. Tapos kunana, tanay pakada naman kanya nga kunana, kaupat lang aldaw da ka ng ujayon. Oh. Bumaba ako kunana, tas pag-aakon dati baka kunana. Enjoying a bath time. Nan mo makababa ako kunana. Kanaganak nga daw. Tapos pumangil. Na-stress lang mo siguro kung kunana mo pa. I'm so cute. Kawa na mga rubiyaw. Mo kayo niya. Agkasya-kasya nga rin panununa, so maminsan kumamaawatan. No, agunguteng ke awanan, bebe ako. Di tamon, di siya ako na ako. Hintahan ko nga ako kanya na ay na rin nabila ko nga ginuman. Awan. Ah. Uray dadak ije ke hanga makaturog no awan ti may sa arak kanya na. Yep. Ang lupus. Oh. Nalabos. Gasan tagin matang nga ti may Enjoying a bath time. sakbaya nga simang sakbaya nga simang tut idi. Ading kabil na tuktok induduli na nasarakan mo lang. I'm so cute. Jamaysan, kaptag, danabati nga duwa. Nung padigyan ka nun ni nanay, tingkatangan na ka nung jigatas ti aso, ng bagbaga ni Manuel, madi ka nung kaya di open, ti kaya nakano ka di birobra. So ti pagpagatas, nagtimpla ni Rohan. Oh. Kaya da di birobra, madi da kaya jigatas ti aso. Ah. Jigatas ti aso nga ginatangdahan, kaya nga digyan di uken. Yep. Di birobra ti kaya da. Oh. Una tawang mo ipadidi da idikwan malum natay gamin ti malum di inana awan ti ipadidi da kanda pay nagdidi nagmalum ta nagkakapsot ka no jay ina dikwan natay ti malum tapos mabisin siguro ja uken pinadidi da ti berbran tapos tagtimtimpla mo gamin tay anak ko nga mahisa ni Ruhan siguro pinagbalinan nga bibi inakaado-ado na ti berbran ay ke minimnimas dyan mo kaya niya tilanganan di balay nga pinanawan na tapi nagbarbar tek mo di bin mo ba dyan nasukat ako di sukat ako ay di lababo na dito sukat ako ka nanginis ka kanan sa tipo di Enjoying a bath Ang time. at the DJ